So, hayu halakos, abelaya, hayu kakolyo ba ni papunta isla, Crocodile Resort, Balibo, Sebu. Good morning to everyone. Welcome to Punta Isla, the #1 day resort here in Lake Sebu. Welcome to the summer capital of South Central Mindanao. This is the Crocodile homeland and the land of the green rivers, Lake Sebu. So, by the way, I'm Angie, your tour guide for this morning. So, mag-iikot po tayo sa buong lake. 30 minutes lang po ito. Then, sa pag-iikot po natin, makikita po ninyo ang mga islands at ang mga resorts dito po sa Lake Sebu. Then, baka may mga katanungan po kayo about sa Lake Sebu, pwede po kayong magtanong. So, sir, the deepest area of this lake is 60 meters or 180 feet deep approximately. So, dito na po yung area. Ito po yung pinakamalalim. Then, yung simbahan po doon sa itaas po natin, so yan po yung St. John the Baptist Parish or the Catholic Church here in Lake Sebu. Dito po sa Lake Sebu, meron po kaming 55.5 are Roman Catholics. 3% po na Muslim at yung iba based na rin po sa kanilang religion. And of course, Lake Sebu is composing of 12 islands. Pero sa 10 islands lang ang makikita po natin. Kasi po yung dalawa, kailangan pa natin mag-ikot para makita po yun. So, the first island, so ayan. Yan po yung tinatawag na the Banu. Yes, the Banu or the Top Island. So, Top Island is owned by the Awan family. Yes, Awan. Opo. Pero sila po ay pure-blooded Tamol. Opo. Then, dyan po sa island na yan, meron na po silang kuryente. Opo. Galing po doon sa mainland. Yes. Opo. So, nagkaroon po sila ng kuryente last year, 2018. Yung ano, yan po yung Crocodile Lake Sebu. Kali island po yan. Island din po yan. Then, before, Lake Sebu is connected to municipality of Surala. So, on November 11, 1983, declared this place as the municipality. So, ngayon, meron na po kaming sariling mayor and we celebrate our fest. So, ang tawag po namin, Halobog Festival. Halobog meaning unending happiness. So, meron po kaming street dancing, fluvial parade, tilapia grills, horse fighting, at another traditional games. Yun po yung makikita po ninyo during November 7 to 11. So, ngayong week na po yung fiesta namin dito. Yes. Next time. Opo. So, ngayon, nandito na po tayo sa 45 going to 50 meters or 150 feet approximately. Dito na po yung portion. Taas? Yes po. Lalong, pagkalalong. Then, kung nakikita po ninyo yung building po doon sa itaas po natin na color yellow, na natakpan po ng maraming pine trees sa itaas. So, yan po yung munisipyo po ng Lake Sebu. Yes. So, opo, doon po sa taas. So, dito po sa Lake Sebu, meron po kaming 60 to 65% na pure-blooded Toboli na kagaya ko. 20 to 22% Ilonggos, 10% Ubo tribes, 5% Bicol, at meron po kaming 3% na Muslim. Pero, yung 3% na Muslim, sila din po yung mga Toboli na nagpa-convert sa Muslim tribes. Opo. So, yun po yung tinatawag na balik Islam. So, hindi po sila pure na Muslim. So, dito naman po na side, so yan po yung tinatawag na the Bobo or the Crocodile Island. Yes. So, bakit po tinawag na Crocodile Island? Anong nakikita po rin yun?
Mura crocodile. Diyan po sa island na yan. Ang nakikita po. Yes, very good. So, dahil po dyan, meron po kayong 1 kilo na piranha. Joke lang. So, tinawag pong Crocodile Island dahil po sa hugis po ng island na parang crocodile. So, the head, the body, and the tail. So, yan po yung pinakamalaking island sa world. So, may laki po yan na 16 hectares. So, yung Crocodile Island, iba-iba na po yung may-ari. So, yan po yung iikutin po natin. So, ang entrance point po natin sa tail. Ang exit point po natin mamaya sa head. Opo, ever since wala pa kaming nakitang crocodile dito sa So, yung crocodile daw na transfer na daw sa highway. Joke lang. Mga playa. Nakaganap crocodile, nakasakayan. Wala pa. So, ayan. So, baka may dala kayo. Nilagay na natin sa lake. Joke lang. So, dito po sa island na ito, wala pa po silang kuryente. Walang malaking store, walang school, and then wala rin po hospital. So, lahat po ng mga tao dun sa may island, pumupunta po ng mainland para po sa kanilang pangangailangan. So, gamit po nila yung maliliit po na bangka or yung tawag po sa amin ay owong. Yes, owong is bangka. So, yung bangka po nila made of dalawang trees and wood carving. Pero yung nakaka-afford, meron na po silang bangka na di makina. Yung made of the fiberglass. Pero yung iba, sagwan-sagwan lang. Then kung nakikita po ninyo, yung pagsakay po ng bangka ang driver nasa pinakadulo. Para po, ma-maintain po yung balance ng katawan at para mabilis po yung pagsagwan po ng bangka. Dahil kapag ikaw ay na-aksidente po dito sa lake, 3 to 5 days pa bago makuha yung katawan mo. Or, lulutang na yung katawan mo pag bulok na. Dahil ito po ay fresh water. So, pag fresh water, hihilahin ka pa ilalim dahil mas malakas po yung gravity po doon sa ilalim. Yes. So, ibig sabihin, pag nasa fresh water, mas mabigat po yung katawan. Opo. So, hindi po katulad ng dagat, pagkamatay mo, lulutang ka kaagad dahil zero density and salty water. Then, dito naman po na side, meron pong dalawang island. So, kung nakikita po ninyo yung dalawang coconut na magkatabi, katabi po ng old unfinished building po doon. So, yan po yung tinatawag na tupo bani. Tupo, ibig sabihin end or punta. Opo. So, topoli word po yung tupo. Iba yung tupo na lizard. Yes. Opo. So, tupo is end or punta. Doon naman po sa gitna, yung maliit na islet. So, yan po yung tupo kaling or is na tamba. Bali, tinawag kong tamba kasi